Padilim na, sayang naman. Next time na lang po tayo mamasyal, no? Hi guys! Papasyal sana tayo, kaya lang madilim na. Late na kasi ako umuwi. Tapos late na rin akong nag-ready. Anong oras na ba ngayon? 5 na kami umalis na bahay. Madilim na kasi, madilim na yun. Ayan, 5, magsi-6 na ngayon. Kaya next time na lang yung pasyal. Actually, naisip ko luto ng yung pagkain nila dito. Kaya lang parang ano lang yun siya, parang appetizer. Bahamian famous appetizer. Conch Fritter ang tawag. Para siyang sa atin, parang mukha siyang toknenik. Yung parang itlog na orange sa atin, pero hindi siya, wala siyang itlog. Meron pala. Ang gulo kong kausap. Ayun. Basta panoorin nyo. Panoorin nyo na lang kung paano natin gagawin yung Bahamian famous appetizer. Yan, dito sa syempre, Bahamian nga syempre dito sa Bahamas, diba? Ano ba, Joy? So, ayan. Pauwi na po. Next time na lang tayo papasyal. Papasyal tayo. Tayo kasi talaga, hindi rin naman ako madalas pumasyal dito. Work bahay lang. Tapos, YouTube. Yun lang. Kain, tulog. Yun. Diba? So, next time papasyal tayo. Wala na rin naman tayo makikita gabi na. Madilim na yung makikita. Yung view. So, ayun na nga. Pauwi na tayo. We're here in downtown. Ayun yung Christmas tree. Hindi pa rin nila naalis. Late na kasi yan nila nilagay dyan. Malapit na yung Pasko nung nilagay. And siguro dyan na yan until next Christmas. Late na rin nilang aalisin. Yay! Let's start cooking! So, ito yung conch, guys. Naalis na siya sa shell. Feeling ko meron din tayo nito sa Pinas eh. Ewan ko kung saan sa Pinas. Pero, alam ko meron din ng Pinas ng ganito. So, yan. Slice lang natin siya. Kung pwede nyo siyang islice ng maliliit hanggang sa makaya nyo yung pinakamaliliit na pag-slice. Yan. Dalawang klase yung ano nila, yung recipe nila sa conch dito.
Yun yung binibisita ng mga tourists minsan. Yung tinatawag nilang conch salad. Maanghang yun eh, spicy siya. Hindi ko masyadong trip. Gusto ko ng maanghang pero yung ito, parang yung conch na parang hilaw siya. Medyo malansa. Siguro depende sa paggawa. Ayan. So, pinakita ko naman yung ingredients dyan, no? Tansyahan na lang. Then, yung flour. Maglalagay tayo ng 2 cups. Isisip ko lang kasi may mga buo-buo siya. Ayan. Then, lagay lang po natin dito yung prepare natin na flour mixture. Then, maglalagay tayo ng egg. Na-compare ko pa kanina yung tuknening dito, no? Pero yung egg dito is imi-mix natin siya. Hindi buo. So, haluin lang natin mabuti yan. Then, mag-a-add din po tayo ng 1/2 cup of water. So, tansyahan na lang po. Kung gusto nyo po na mas thick yung texture, pwede nyo siyang dagdagan ng flour. Or, pwede nyo ring bawasan na lang yung water. Pag na-mix na natin maigi to, pwede na nating i-prito. So, ayan. Deep fry ang gagawin natin. So, pinainit ko na tong cooking pot. Lalagyan lang natin siya ng cooking oil. Puro cooking. So, pag mainit na, ayan, kagaya niyan, lagay na natin yung ating Conch Fritter mixture. So, gamit ko dito guys, 2 kutsara lang na pang bilog-bilog. Pero kung meron kayong ice cream scoop, pwede yun. Para uniform yung size. Nagustuhan ko to kasi masarap siya, malasa, lalo na yung original na recipe ng mga Bahamian. Dahil tayo, gumagaya lang tayo, hindi natin alam kung ano talaga yung secret recipe nila. Or kung ano pa yung iba pang ina-add nila. Pero, okay siya. Lagi ko siyang in-order kapag may time. So, ayan. Tuloy nyo lang yung pag-fry. Ako pala, ituloy ko lang yung pag-fry. Ako pala yung nagluluto. Oh my God. Ayan, wala tayong magawa. Wala na rin akong masabi. Shoutout ko lang ang Team Superstars, Team Family, syempre, Team Ligaya, Family Siraulo, Team Kamagmag, J Dreamers Locate, Team Dukha na nandito, Toti and Durley's Community, Jinville's Community, Team Mamche Life, at syempre sa lahat po ng hindi ko nabanggit na nandito po, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat and God bless.
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. So it's gone, it's gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life.